Thousands of out there, volunteers, parallel groups, political leaders that have cast their lot with us because of their belief in our message of unity, because of their belief in the candidates sa Tambalan, Marcos at saka Duterte. Kaya napakalaking pasasalamat namin sa inyong lahat. Bukod pa doon ay magpapasalamat ako sa mga kababayan ko na nandiyan sila at nagsuporta sila hindi lamang sa mga kandidato, hindi lamang sa aming partido, kung hindi sa magandang bukas ng ating minamahal na Pilipinas. At yan sa akin ang pinakamahalaga na aking makukuha dito sa kampanya nito. Kaya ako nagpapasalamat sa inyong lahat. Kagaya ng aking sinabi ay hindi pa tapos ang bilangan. Marami nang nagsasabi na tapos na, pero hindi pa talaga. Kaya antayin natin hanggang talagang maliwanag 100% ang pagbilang. Hanggang tayo ay mag-celebrate o mag-isip na tapos na. Ngunit kahit hindi pa tapos nga ang pagbibilang, hindi makapag-antay ang aking pasasalamat sa inyo lahat, ang aking pasasalamat sa lahat ng tumulong, sa lahat ng sumapi sa aming ipinaglaban, sa inyong sakripisyo, sa inyong trabaho, at sa binigay ninyo sa amin na oras, na kakayahan, ng sipag. Ang mga ganitong klaseng pagkagawa and the endeavor as large as this does not involve one person. It involves very, very many people working in very, very many different ways. And to all of them, I thank you. And let us keep watch on the vote. Kung tayo'y panarin, ay aasahan ko na yung inyong tulong ay hindi magsawa. Ang inyong tiwala ay hindi magsawa. At dahil ay marami po tayong gagawin sa ating hinaharap. Maraming salamat sa inyo lahat.